God. Hi guys, welcome back to my channel. Yan. Punta na kami sa Bagunbon sa mother-in-law ko. Yan. Kalabas ko lang sa bahay namin. Ayan. Punta kami sa Bagunbon. Doon sa mother-in-law ko. Punta tayo ng bundok kasi nasa bundok yung bahay nila. Yeah. Magmo-motor ride na naman tayo. Kaya update ko kayo mamaya. One hour later. May magtagsa niya sa Manila gani, di ba? Nangastag bukid nga. Gunit ako. Rescue. Ay. Ama. Sunyan sa mama. Ha? Tangastag bukid. Siya lang tayo kaya pa kasi Tagalog. Oh, Tagalog. Awan. My God. Sabi ko kuya. Ay, nangga. Apuya. Grabe. Apuya. Pagkita dyan wala. Kapot na akong ginawa. Padaot na ko pa rin kapot kong ginawa. Napagod na ako. Napagod na ako. Ilang oras pa nga yung lalakarin bago namin maabot yung Tuktok ng mundok. Punta kami tuktok ng mundok. 3 minutes pa lang wala. Pagod ako, my God. ito yung adventure namin. Kawawa. Water. God. God, nakalikuntundo na lang ka.
4 pala. Bakit 2? 4 o'clock start ng hike namin. Titignan na natin ilang minutes pagdating natin sa bundok. Wala. Lumog ram na agad. Napagod. God. Dali ko ga ang thumbnail. Picture tayo. Kilid ni mo. Samahan niyo kami. Uhaw na ako. Oh my God.
Kapit og tubig ko day. I'm so tired. Tay, pwede naman din mapagabas ni. Kuha na tayo? Bukon ba? Okay, ayun. Ha? Oh my goodness. Ha? Baboy. Ng baboy. Ano ba ito na huibis? Yung nga na ito nila.
Kaya pa ilang baboy na? Bayram na to. Patong. Pwede kang marbit na. Isang lang saging tayo. Ay, yan saging. Ha? Kaya ko po.
tadi yuk. Setengah deh. Wah, tukuy ka. Tukuy. Budek. Kutas kayo. We're here. Hi guys, nandito na tayo sa itaas ng bundok sa in-laws ko, parents-in-law ko, yan. Sobrang nakakapagod umakyat dito guys kasi ang layo, mga 30 minutes bago kami dumating dito sa itaas ng bundok, ayan. I see you in my next video. Don't forget to like at kung bago ka sa channel ko, i-subscribe mo na at i-click mo yung notification bell para ma-notify kayo pag magbago tayong video. See you in my next video. Bye-bye!